solid na mekaniko mga kakalye ang features natin for today at motor parts ni Tamundong Accessories. So dito nga sa San Carlos mga kakalye, makikita ninyo yung isang motor shop na halos pinupuntahan ng karamihan. So kung isa ka sa mga naghahanap ng dekalidad na mekaniko at mga motor parts na hindi ka na mahirapang maghanap pa, punta mo lang yung Tamundong Motor Parts and Accessories. So, i-assist ka nila rito. Mga kale, baka isa sa mga kailangan na tinahanap mo ay nandito lang. So, kompleto sila ng mga paninda. Kaya mga kakale, tara, silipin natin. Masayang araw naman ay share the love. So, yun. Yung favorite hangout natin na Steel Motor Parts ni Tamundong Accessories. Sa lahat ng mga naghahanap ng mga ka-riders natin dyan, so dito na kayo mag-drop by. So yun, pinagamot natin po yung ating service na si Chris. No, so dito kasi yung binabalikan ko rito is aside from the store, yung mekaniko kasi mahirap itiwala ang motor sa mga bara-barang mekaniko lang kasi kaya nagkakasakit ang motor dahil doon sa pagkalikot, no? So tara, silipin natin. Kaya ito. So normally madali lang hulaan kung ano sakit ng isang motor kasi nga hula lang, no? Hula. So magkaiba yung hula pag aalamin. Pag inalam mo yung sakit at talagang kabisado mo na at matagal ka na nagmimekaniko, so ramdam mo na kaagad kung ano yung problema ng isang motor. So kagaya ng ginagawa nila, no? Isa sa pinagkakatiwalaan ko to, Tamundong Motor Parts and Accessories dito sa mismong San Carlos mga kakali. Open sila ng Monday up to Sunday dito mga kakalye. Anong problema nito, tol? Kailangan nakahanda yung pera mo pagka magpapayos ka rin. Kasama yun, di kaganay na walang pera. Ang ganda nito, Bumblebee, oh. Kompleto ng crash gear, oh, ng mga pang-depensa sa ball-ball. Yan ang problema lang. Isa nga dito sa San Carlos mga kakalye ang Tamundong Motorcycle Parts and Accessories na kilala na halos puntahan na rin ng mga marami nating mga kako-riders na nagpapaayos ng kanilang motor, no, yung kanilang service. Then kompleto rito ng mga accessories and parts mga kakalye, may gulong. So lahat ng mga kailanganin mo sa iyong motor ay nandito na. So kompleto rin sila ng mekaniko, no? So 3 or 4 yan kaya hindi ka magagahol sa oras mo or matitenga. Open sila dito ng Monday up to Friday mga kakalye, Saturday and Sunday, yan open din sila. Pero mas marami po ang nagpapaayos dito pag Saturday and Sunday. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalye? Tara, pumunta na tayo sa Tamundong Motor Parts and Accessories. Kalye mo, tubig talaga namang napakaswab. Para bumiyahe at samahin si Minang